magandang umaga sa lahat ng Gilivers natin. And sa first time po tayo mapanood sa YouTube channel, thank you very much. Please subscribe, click mo na po yan, Doc, Gigi, Sunga. And sa lahat gusto magpa-coach sa atin, online or personal. And if you want to advertise your business, and if you want to do business with me, and if you need a speaker for seminars and trainings, message ka lang 0939-525-4311 or sa aking FB page, Dr. Gigi Sunga. And salamat nung 2 days ago sa DNR Central Office and Region 3 officers and staff. Thank you very much. Ako talaga napili nila na mag-seminar kahit gabi na. Nag-adjust talaga sila para sa time ko para ako yung maging speaker nila. Ng gabi lang ako available. So, gabi talaga nag-seminar ako sa kanila. Thank you very much sa inyo. Maraming salamat po. Anyway, so matagal tayong 2 or 3 days ba tayo hindi nakapag-vlog. Yung mga napapanood nyo po ay mga recorded yon. So, hindi siya replay. Recorded na ni Doc G. Pag may time ako, nagre-record talaga ako ng mga video. So, ngayon lang for 3 days, medyo naging busy at may mga bagay tayong ginagawa. Okay, so ngayon, eto na tayo. I'm back. So, gusto kasi pag humarap po ako sa inyo, I'm okay. Hindi tayo masyadong mukhang pagod, hindi tayo masyadong worried. And gusto ko masiyang kayong tingnan ako. So, hindi talaga ako nag-vlog for 2 or 3 days ba yun? Para eto ako ngayon. So, I am ready. I am born ready. God made me ready for all these things. Okay, so kayo din. You were born ready. Alright? So, discuss natin yung Negosyo Express ni Doc G. It's before when I introduce it, it's Negosyo Hub. So ngayon Negosyo ano na po siya, Negosyo Express na. Alright? So and soon we will be having a formal launching of this. Nag-arrange lang tayo ng mga dapat nating ayusin, okay? Pero ano ba yung impact nito sa isang ordinaryong tao? Ordinaryong tao, medyo ordinaryo, hindi ordinaryong tao. Sabihin, gamitin natin yung mga category. Poor, middle class, or rich people. Or nasa dito sa Pilipinas o nasa ibang bansa ka. So, as much as possible, I want to cater sa different types of people. From all walks of life and from different cultures, iba-ibang pananaw sa buhay. So, tingnan natin if I can accommodate all of you, right? Okay, so ano ba yung impact nito sa inyo? Anong pwede niyang gawin sa buhay mo? So, number 1, ang Negosyo Express ni Doc G ay it will provide an opportunity for you to yan nakalagay na, no, to invest. Taga lang, may ay na pala. Alright, so through Doc G Negosyo Hub, pwede ka nang mag-invest. Alright, so paano, Doc G? Isinama ko na po dito yung aking real estate investment or real estate business under Negosyo Express ni Doc G. So, pwede na kayo mag-invest. And good news to all of you, inopen ko na po siya. So, ibig sabihin, tuloy-tuloy na po yung pagtanggap natin ng mga investors sa mga shareholders sa pagbili natin ng lupa. Natapos na po yung aming first payment, first transaction, okay? Kahapon, nung isang araw, nagbayaran na kami. So, salamat sa may 3 akong investors, yung isa 2 counts yung binigay niya. Kasi na-late yung iba. Na-late po kasi ganun ako. I don't want to delay transactions. I don't want to delay good idea. So, hindi na ako nakapaghintay doon sa medyo matagal. Siguro pinoprocess pa nila or meron pa silang sinesettle. So, okay lang po yan. Sa mga susunod po kayong batches, okay? Pero natapos na kami. So, I have 3 investors. Yung unang lote na binili namin. So, ngayon po ay pinoprocess na yung transfer of name, yung title. Okay? So, nandun na kami sa stage. May mga partner din tayo kasi di ko lahat kayang gawin yan. So, salamat sa mga nagtiwala. Salamat po sa inyo. And congratulations for your first investment sa Doc G Negosyo Express. Alright? So, ulitin natin. Pwede na po kayong mag-invest. Tuloy-tuloy na po. Basta ang qualifications, 3 po. 1, you are G-Liver. Second, na-coach ko kayo, whether online or personal. And third, yung sinasabi ko na wag maraming tanong, biro lang po yon. Ang ibig sabihin lang po kasi nun, you trust me. So, if there's any doubt sa puso mo, na nagdududa ka, wag mo nang ituloy. Alright? So, yun po pakiusap ko. Kasi gusto ko yung mga katransaksyon ko nagtitiwala sa akin, malaya kami gumalaw, mag-decision because I'm doing the decision. Ako po ang nagdi-decide kung kailan ko bebenta, kung magkano ko bebenta, kanino ako bibili, saan ako bibili. Yun kasi dapat natin naiintindihan. Ako ang nagdi-decide, do shareholder kayo. So, kailangan matanggap nyo po yun. Kung hindi nyo po yun matanggap, may doubt kayo, pag-aralan nyo po muna. Alright? So, yun lang ang qualifications. Alright? So, again, gusto mo mag-invest for as low as 100,000
pesos, pwede ka na mag-invest. So, lahat ng mga OFW natin na nagme-message sa atin, open na po. The table is now open for your for sharing. So, pwede na, tumatanggap na tayo. Tuloy-tuloy na po to kasi marami ako nakita lupa. Then, this Saturday, may ka-meeting tayo sa Shangri-La. So, for an engineer na nag-construct ng mga bahay. Baka pumunta na tayo sa gano'n. Who knows, baka magkaroon tayo subdivision. Hindi natin alam kung saan tayo pupunta. So, samahan nyo ako, di ba, sa ating journey. Alright, so yun yung first na pwede mong gawin sa Negosyo Express. Second, ang pwedeng gawin ng Negosyo Express sa'yo, you can start your own business. Yan. So, sa lahat ng mga matagal nang nagpaplano. Di ba madalas sumasagi sa isipan natin magka-negosyo? You know, few years back, naisip ko rin naman mag-negosyo. Kaya lang di ko alam kung paano, ano ba yung gagawin ko, anong negosyo gagawin ko. Wala naman ako mapagtuunan sa bahay kasi wala naman may business at that time sa bahay. Ngayon lang kami namulat. So, wala naman akong friends na may business. So, wala akong pwedeng puntahan. Okay? So, if you are experiencing the same thing, sayang naman kasi yung thought, the desire sa puso mo na gusto mo magkaroon ng negosyo. Sayang, wag natin pakawalan yan. So, ang gagawin natin, dito sa Doc G Negosyo Express, we will help you to start your own business. We will sit down together, tatanungin natin kung anong idea mo, yung idea mo na yan, i-convert natin into tangible business. So, pwedeng products, pwedeng services, kung saan pwede ang skills mo at anong needs ng yung community. So, magkakaroon tayo ng research, magkakaroon tayo ng pag-uusap. But the good news is, and the good thing is, you can start your own business. Right? And third, you can expand your existing business. So, kung meron ka na pong existing business ngayon, gusto mo siyang mag-expand, mag-branch out, mag-franchise ka, or to offer other services, to offer other products. So, pwede po yan sa Negosyo Express. Like, nung Sabado, may kinotes tayo, isang CEO ng isang company. Imagine, CEO ng isang company. So, ngayon, under Negosyo Express siya. So, gagawan ko po siya ng framework on how to expand her business. So, yun yung task. Isa sa mga task ng Negosyo Express. Right? Ang Negosyo Express po kasi, that means we will express. So, pabibilisin natin ang negosyo mo, pabibilisin natin pagkita ng pera mo, pabibilisin natin ang expansion ng yung negosyo. That's the meaning of Negosyo Express. So, sa lahat ng mga gustong may negosyo na, existing na yung business mo, you want to expand, baka kami na. Okay? That's why meron po tayong mga listahan ng mga negosyo sa Negosyo Express. So, meron tayong salon, laundry, meron tayong mga food businesses, may water refilling station na rin tayo. So, marami ng business under Doc G Negosyo Express. So, if you want to include your business there, nandito tayo, okay? And isa pang paraan para ma-expand lang yung business, it's kung ayaw mo naman na okay ka na, Doc G, okay naman yung negosyo ko, meron kaming plan, meron kaming marketing strategy, may hinire ka na, okay lang yon. And additional to this, if you want to expand your business through advertising or marketing it, so we will market your business. Kung gusto mo na lang, advertise lang, to increase your market, to yun nga sabi nga to expand your territory, your market. So okay lang din na i-market lang namin siya o i-advertise sa aking YouTube channel or Doc G Negosyo Express. Alright? And fourth na magagawa ng Negosyo Express sa sarili mo, sa'yo, is to plan. Okay? We will help you plan your future investment, your future business. Because under Doc G Negosyo Express, meron na rin tayong mga kapartner na ang tawag dito, investment. Like, meron na tayo IMG. So, if you want to join IMG Mutual Funds and Kaiser, lalo sa mga OFW, unahin natin health natin kasi sinama ko na dito. Sun Life 3-in-1, kasama na dito. If you're planning to have your investment, paper assets, kasama na rin dito sa Doc G Negosyo Express. So, nilagay na natin siya as part of it. So, we will be planning. So, ba't may planning pa, Doc G? Titingnan natin, kasi sa lahat ng mga kino-coach natin, medyo may mga questions lang ako pag nag-coach, like, how much is your salary a month? So, because I'll be helping you to allocate na ipa-prioritize natin, of course, ang inyong investment. So, mag-allocate tayo ng certain amount para sure ka makapag-invest, right? So, yun yung planning. And also, aside from investment, if you're planning to have your own business in the near future, medyo malaking puhunan, let's say you need 100,000, 200,000, so we will also help you how to get or to raise that funds. Okay? Minsan kasi, may mga strategy lang para magkaroon ka ng funding.
So, hindi mo kailangan mag-ipon ng matagal para magkaroon. Again, sabi ko, ipon is at least ulian sa mga choices natin. Meron tayong mga pwedeng gawin. So, kung anong dapat gawin, mag-apply ka muna sa akin para malaman natin how to plan your business. Okay? So, sa lahat ng yan, how to start, Doc G? So, meron akong gustong dalawang gawin dyan. Ang una natin ginagawa, of course, we will schedule a meeting, a coaching, whether online or, online or personal. So, pag online po, so paliwanag ko na sa inyo why there is a fee for consultation for coaching. Coaching na po kasi yun eh. Pag nag-usap tayo, kino-coach na kita. And I'm rendering my 1 hour. So, that's why may business coaching fee po siya. And pag personal, ganun din. Kasi nga, I'm trading my time for that. So, sana maintindihan nyo rin po yun, okay? So, anyway, ito naman ay para lang dun sa mga gusto talaga, sa mga willing. Kung wala naman sa puso mo, again, nag-aalanganin ka, okay lang din. Huwag pilitin ang mga sarili sa mga bagay na ayaw mo, okay? Alright, so again, welcome sa mga delivers natin o kung first time mo ako mapanood sa Doc G Negosyo Express, okay? So if you want to have an appointment with me, message ka na ngayon na, okay? Alright, so please share this video sa lahat may bigyan natin, kahit OFW o dito sa Pilipinas, para sama-sama tayong mabago at mula dating buhay. Alright, so thank you very much, Delivers. Enjoy the rest of the day and let's go, let's go!